guys! So welcome back for the continuation of our tutorial. Ngayon, nandito na tayo sa right chest and back part ng cardigan. Ayan, pinakita ko na rin sa inyo yung color pattern and pwede nyo na rin siyang sundan. Sa pagkakadugtong-dugtong naman ito guys, ang ginamit ko ay yung single crochet and chain 1 na parang ginawa natin dun sa arm part na vertical, na pa-vertical. Ayun guys, papakita ko ulit yung tutorial nun, panoorin nyo na lang siya ulit guys. So, diba ito yung arm part natin, then ayan yung pa-vertical. At dun ulit sa first hole, insert nyo lang yung knot and mag-chain kayo ng 1, 2. At i-insert nyo rin siya dun sa opposite side na first hole. Single crochet and chain 1. And then balik kayo dun sa kabila. Ganun pa din, mag-skip lang kayo ng dalawang holes o basta magkaroon siya ng space kasi mahirap siya tansyahin pagdating sa vertical. Kaya maglagay kayo ng space para magmukha siyang zigzag. So ganun lang yung step niya, paulit-ulit lang din siya pero single crochet and 1 chain lang siya. So, ayan guys, ganyan yung itsura ng single crochet and 1 chain. Ganyan yung gagawin yung process doon sa right chest and back part ng cardigan. Ngayon guys, dito naman tayo sa part na to. And ito yung zigzag na part. Ayan. And then, ito na yung pagkakasunod-sunod ng mga colors. At syempre, ito yung mga kailangan natin. Hook, gunting, tsaka yarn needle, at tape measure. Then, sa arm part, ginawa ko siyang 19 inches. First color na kailangan natin ay red. Then, gagawa lang kayo ng knot. Tapos, mag-chain kayo hanggang umabot siya ng 19 inches. By the way guys, nagpalit ako ng hook. Ginamit ko yung 5mm na size ng hook. Tapos guys, nakagawa ako ng 85 chains sa 19 inches. And then, lagyan nyo ng palatandaan yung pang 85 at mag-add kayo ng 3 chains. Kasi yun yung magsisilbi nyo ulit na first double crochet. And then, mag-start na kayo ng double crochet. Sa first hole, sa pinaka first hole kayo mag-i-start ng double crochet. And then guys, gawa lang kayo ng 17 double crochet. After nyo sa 17 double crochet, sa pang 17, maggawa kayo ng dalawa pang double crochet sa same hole ng pang 17. Ayan, bali sa isang hole makikita nyo tatlo yung double crochet. And then 17 double crochet ulit each hole.
And then, ganyan na yung itsura niya after nyo ulit sa 17 double crochet. Tapos, ang gagawin nyo naman dito ay mag-i-skip kayo ng 2 holes. And then, sa pangatlo, dun kayo mag-i-start na gumawa ulit ng 17 double crochet. So, yun guys, ulit-ulitin nyo lang yung process ng pag-add and decrease. And then guys, pagdating sa dulo, meron na lang 5 holes. Ang gagawin nyo ay mag-skip kayo ng 1 hole and then double crochet. Then skip ulit ng 1 hole and double crochet. And another double crochet. And yung last na double crochet, hindi na ako nag-chain sa taas na pang double crochet dahil dito na tayo mag-switch ng color. Ito guys, kinuha ko na yung next color natin ay orange. Then, ganito ako mag-switch ng color. Kung meron kayo ibang technique kung paano kayo mag-change ng color, pwede nyo siyang gawin. And pwede nyo rin gawin tong ginagawa ko. Ganito yung ginagawa ko. Tinatay ko yung second color doon sa first color. And then, ganyan. Isasagad ko siya hanggang doon sa dulo. Saka ko ikakat yung first color. Then, saka ko i-chain yung sa taas ng pang double crochet. And then, after that, saka ako mag-chain ng 3 pataas. Then, flip your work. Make double crochet on the first and second hole. And skip the next hole and double crochet on the other next hole. And tuloy nyo na yung process hanggang sa makagawa kayo ng 13 inches yung laki.